Nila Carlo. Archero! Wala mo, cut pa. Gusto mo pumunta tayo? Layo eh. Dalawang araw biyahe. Kita-kita-kita. Ako ng alas 10. Kinarara ko na. Mayroon na ako sabi niya. Nanood na kami ni Chito. Ano ba na nyo? Buti ka kades. Hoy, tatay ako. Tumbasan mo. Ayun. Hindi. Oo, tama yun. Dahil buhay ko, tataya ako. Ano ba yan? Saan ang roses? Ayun oh. Mayungib. Kuiba. Parang pa na. Hindi yung buhaya, may Alright. Tulog. Isang bato, marami dyan loob. Ayun. Isang bato, mataba na. Yan. Lalo malalim yan. Ha? Hindi kaya matangkit. Nandyan. Malalim yan. Ay, nag-ano. Yan ang music. Yan tayo na ano. Ayun ang mga islang party pa ng San Vicente, Northern Samar. Part ng San Vicente, Northern Samar. Andun yung Pink Beach. Doon, Kapul. Isla ng Kapul po yun. San Antonio Island. Lalim. Lalim mo. Nauubot ang gawain.